Hi guys, good morning. It's Sunday morning here sa amin. Ang oras po ay 9:40 ng umaga. Ayan. Nandito kami ngayon sa highway pababa ng ng papunta rin ata to ng US border. At nagda-drive. Nakarating ako dito guys. Pupunta lang sana ako sa Esteban Play doon sa mga pag gusto mong magpalipad ng RC, yung RC remote control na mga maliliit na eroplano na di baterya or di gas, may maliit na motor. Pupuntahan ko lang sana dahil nag-join kasi ko doon, tapos lumampas ako. At anyway, habang nandito tayo ngayon, papakita ko na rin lang, i-share ko na lang din dahil nagtrabaho po ako pala dito sa lugar na to. Ayan, papapasilip ko sa inyo kung saan ako nagtrabaho dati guys. Okay, now driving tayo na. So dahil nakarating po kami dito, ayan, titingnan natin kung pwedeng pumasok dito. Ayan, dito po kasi yung nagtrabaho sa Power. Bali ang power plant na to ay ang tawag dito ay Shan. So ito yung power plant kung saan isa sa source ng Saskatchewan para magbigay ng electric or ng kuryente, mag-supply. So nung time na nagtatrabaho dito, napunta ako dito. Ayan, Shan. Ayan guys, ayan. Wow. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. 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 Kita nyo yun guys, Shan Observation Point. Ayan, tingnan natin. So aakyatin natin to. Pwede naman siguro umakyat. Kumbaga mag-tour lang tayo dito. Ayan, umakyat to. So ito po yon. Alright, yan. So parang Tagaytay. Wait, we've been here before. So may Shan Power din dito, may greenhouse. Ayan yung greenhouse po. So ayan po yung Shan. Ayan. So ito, magtutour tayo dito. Come, get out baby, and let's discover what's happening here. Okay? Alright, nandito kami ngayon guys sa Power, what you call this, yung binanggit ko kanina. So ito, titingnan lang natin. CJ, come here, come. Okay, go. Alright, so titingnan natin dito anong meron, anong mga nakasulat dito. So ito yon. Alright, okay, the Shan Power Station. Ayan. So ito po yung nakasulat dito. The 300 megawatts Shan Power Station is the most environmentally advanced coal-fired generating station in Canada. It is one of the 14 generating stations operated in province of province by SaskPower. SaskPower received approval for construction of the station in February 1988, and site work began in 1988. In August 1992, the power station was commissioned. Shan was named after a now deserted coal mining settlement located 1 kilometer north of present site. Shan has the potential to produce 300,000 kilowatts of electricity when operating at the peak capacity. This is enough power to light up 3,100,000 light bulbs. So ayan po. CJ, so ngayon lang kami dito nakapunta.
Hindi ko to napansin nung time na nag-work ako dito. Ayan, ito po yung greenhouse. Ayan. So ito ulit guys, ito yung Shan greenhouse. Yan po yung maraming mga trees, mga maliliit na tinatanim at para po i-distribute sa buong Saskatchewan. Ayan. At yung mga trees po kasi guys, para sa kaalaman po ng lahat, kahit saan naman po yan sa buong mundo, ay napaka-importante po talaga kung bakit kailangan natin magtanim ng maraming kahoy. So dyan po yung greenhouse at mamaya napansin ko doon sa una kong pinuntahan yung may binasa ko kanina na nandoon kung bakit nagtayo sila ng greenhouse, kung ano po yung purpose nun, kung ano po yung connection ng mga kahoy sa power plant. So ayan guys, malalaman natin yan mamaya. Ayan. So ito, ikot-ikot lang muna tayo dito. So ulit, ito po yung Shan Power greenhouse. Ayan. So then, hayaan ko muna si CJ na maglakad-lakad dyan. Nag-ikot-ikot po siya dyan. Ayan. At ayan, ito po yung Shan observation point. Ayan. Kita niyo yung mga kahoy guys, yun medyo pero possible na po yung mga dahon po niya. Yan po yung guys, yan. Diyan po ako nag-work. Yan, dito sa may Shan na power plant. Yan. That was almost 5 years ago po nung nag-work po tayo diyan. Nung nag-work po ako diyan. Ngayon, papasahin po natin dito. Yung sinasabi ko po kanina na nakalimutan ko na po kasi kung ano po yung papel o ano po yung silbi ng greenhouse sa Power. So ito po yun. So ito na po yun. The Shan Power greenhouse. The Power Shan greenhouse is an excellent example of how both operational and environmental design can result in efficient, environmentally responsible electrical power generation. The greenhouse is a part of Power commitment to balancing province-wide energy needs with sustainable development. The major challenge is that about 70% of Saskatchewan electrical supply depends on a coal mining and burning fossil fuel. Built in 1991, our greenhouse grows on excess heat from nearby Shan Power Station to grow up approximately 200,000 seedlings annually. These most native species of trees and shrubs find root throughout Saskatchewan in conservation, wildlife habitat, and coal-minded land. Reclamation projects, total seedling production well exceeded the 1 million mark by 1996. Greenhouse staff also conduct or support research to the enhanced seedlings quality and planting success. So ayan po yung Shan power plant. Yan. Yan. So nandun po yung parang may steam dun. Kung sa Pilipinas para pong geothermal, water turbine po yan. Yan. So yan po yung naka-power plant guys, yan. Ito po yung dito po sa Esteban, dalawa po yung power plant dito. Ito po yung isa at nandun naman po yung isa doon sa may pinakita ko na sa inyo guys, lake. Doon sa may lake doon. Yan po yung boundary dam na power plant at ito naman po yung Shan. Ayan, mas malaki po yun compared dito. Ayan. So dalawa po yung power plant dito sa Esteban. Ayan yung puno. Nag-i-start na siyang magdahon. Ayan, oh. Yan po yung mga dahon niya. Ayan. Bago mag-winter, nalalagas po yan. Ito yung puno. Ayan. Ang ganda, oh. Ayan.
So si CJ ikot ng ikot. Ayan. Ready? Yeah. Okay. Bababa na po tayo. Ayan. Where are we going? I'm going down. Yan, kung observation point pala, observation. So lapitan natin. Lapitan po natin itong ano, itong sus power shan. Ayan. Sus power plant. Dito po ako nagtrabaho dati. Ayan, liliko na tayo dito. Ito naman yung greenhouse. Going back. Ayan po yung Shan Power. Yan, balik na kami guys, umikot lang kami. So naging worker po ako dyan sa Shan Power plant. That was almost 5 years ago. Tapos nalipat po ako sa Power ulit dun sa may Regina. Sa meter reading naman ako doon. Tapos bumalik ako ng Esteban.